Kaya asawa mo naman dati yan. Bakit? Nagkaaway ba kayo? Guys, natatakot siya sa dati niyang asawa. Lapit ka. Hindi kaya. Doon ka. Hindi kaya. Tingnan mo siya. Takot na takot sa baka. Samantala dati niyang asawa. Ex niya yan eh. Layo naman. Lapit ka sa bahay. Hindi ka na nakita. Nakatago mukha mo sa bubong. Lapit ka rito. Adjust ka rito. Yan. Smile. Saan dati bahay mo? Saan? Sa puno ng nyog? Diyan daw siya nakatira guys, sa puno ng nyog. Ayos. Ayun o, sinusungkit. Boom. Ayan guys, sinusungkit ng mga panungkit na napak. Tapos babagsak. Tiyung! Ano kaya ako mabagsakan siya yan? No? Ano parang? Grabe panungkit nila. May itak yun? Ang haba. Ang haba. Balance niya yun. Yun guys, susungkatin niya yung nyug. Nyug na baog. Tara. Video din siya, guys. Sige, sige. Sige, videoan tayo, Ano? Pangis mo. Ano? Kapang ka. Yung asawa mo dati, oh. Miss ka na. Kaya pa sabi ko, asawa niya po dati yan, bago kami nagkakilala. Kulur. Paligyan na sa'yo si Claire. Okay lang? Ito yung baby dati, di ba? Oo. Galing. Video din siya, guys. Yung asawa mo dati, oh. Namiss ka na. Kaya pa sabi, Kulur. Asawa niya po dati yan, bago kami nagkakilala. Kulur. Paligyan na sa'yo si Claire. Okay lang? Kulur. Ito yung baby dati, di ba? Ngayon, tatay na siya. Malit lang yan nung umuwi kami dati dito. Baby pa siya. Uwi ka, mukha mo. Dito ka lang? All the people in the world today. So guys, pabalik na kami sa bahay. Ayan, pakita niyo yung pangit kong kasama. Ayan. Mabalik na kami. So, sige, magsalita ka. Yung tira namin ng bahay na gano'n yung isipin nyo guys, ganun kahirap magtrabaho dito para kumita ng konting halaga. Ganun kahirap. So ako nagrereklamo ko sa trabaho ko. Yung ko na naisip na. At pala thankful pa ako kasi Manila at least yung 100 pesos
Parang ang daling kunin. Punta lang ako kay mama, pempera. Ngayon natin na ako. Di ba, pempera? Ganun lang. Samantala dito, 100 pesos kita mo. Butik. Sinusungkit, tapos malaglagang ka pa nun. Napakadelikado nun. Inyog na yun. So habang nagsasalita ako, kita nyo naman, no? Binibidyoan ko yung unggoy na yan. So yun guys, pauwi na kami. Yun nga guys, iniisip ko lang. Nakita nyo yung nagsusungkit ng nyog. Yung nagana. Ayan, si nanay, oh. May dalang tuba. Tuba yan. Nakaamoy ko eh. Ano pala yung tumutba? Nakalibo. Ano sila? Ha? Ano lang? Minsay? Ayun, pangit pong asawa. Pangit pong asawa. Yun nga guys, back to sa sinasabi ko kanina. Ganda ng motor. Parang motor ni Bayaw. Ayan, parang motor ni Bayaw. Yun nagtatrabaho ng araw. Ang hirap na ginagawa niya para kumita ng konting halaga. Ang hirap nun. Susungkit, delikado mo, bagsakan ka pa na nyug, patay ka. 50-50 ka o ano. Yan, isip ko lang dito sa probinsya, hirap sila kitain yung pera. Dapat pala, thankful pa tayo kasi dyan sa Manila, sa ano natin. Napakabilis kunin ng ganong halaga. Lapit ka lang sa magulang mo. Ika pera. Tapos ako nagre-reklamo pa ako sa trabaho ko. Ganyan, hirap-hirap. Eh, sahod ka naman minimum. Tapos, dito sa probinsya, mas mahirap yung ginagawa. Kasi nila yung kapalit. Di ba? So, dapat thankful na lang pala tayo kung ano yung binibigay ni God. Thankful na rin ako, binigay sa ating pangit na to. Oo, naana. Ganyan ang Hirap. kadlawin. Wala naisip. Nagpapakahirap siya ron. Tapos yung bata doon, umuulan ng maambon. Para na sa maliit na halaga. Shoutout nga pala sa tropa dyan sa Manila. Shoutout sa inyo. Yung mga nagpapalaw sa YouTube channel namin. Tapos, nga, sa kaibigan ko sa Dubai, Australia. Dama na yun. Ingat lagi. JTV, Team Kabatibot sa Italy. Follow nyo guys. Watch nyo lagi video niya. Tapos, mga ka-work ko dyan sa Manila. Shoutout sa inyo. Hindi ko na-list lahat eh. Isa-isahin. Yan nyo, isa-isahin ko kayo. Ilista ko lang. Ayun o, pang. Kayo muli ako agad. Kinanglang yung na kwarta. Dito pa lang daan. Si nanay. Yan, ang hirap niya, no? Doon pa, siya galing sa dulong-dulo. Tapos yan, bit-bit niya, papunta ron. Sa tindahan. Ano yan? Yung mainumin? Tuba. Tuba. Yan, yung kalating galon na yan, ang lain na nilakbay niya. Alam niyo kung magkano nang babayad sa kanya? 18 pesos. Hindi naman. 18 nga. Oh. 20 ang lima. Oh. 106. Ay, 118. 118. Oh. Oh, ano man ka? 118 daw. Sorry. 118. Salain nyo. Salain na lalakbay niya. 100 pesos lang. Kitain niya. Samantala yung mga sa amin, sa mga sugarol, 100 pesos. Siglit lang. Talo. Masarap yan tuba. Pag lumos yung tindahan sa amin, yung 100 pesos parang wala lang. May sticker ka dyan. Bigyan may sticker si nanay. Jacket! Bigyan pa jacket dyan! Sticker! Wala pa tayong ganun guys. Saka hindi mo tayo nagmumotovlog eh. Pag meron na. Nagmotovlog lang yun eh, yung sticker. Pag sumahod daw siya ng milyon, eh di wow. Pag sumahod ng milyon, paayos yung mukha mo ha. Gusto ka mukha ni Len Santos. O kaya ni ano. As a friend. Sino ba yung isa? Yung crush ko? Hindi ko. Yung sa 7.
Si Sanya Lopez. Ha? Hindi ba? Yung mga crush ko eh. Sabi ko naman sa kanya, crush ko lang yun. Hindi ko papatulan yung dalawa. So yun guys, malapit na kami. Ano yung kalsado. Pero mga 10 minutes, nandun na kami. Pagod. Yung show. Nanay. Lakas pa rin. Sumasabay sa lakaran eh. May nagbabarilan dun. Nakatawaan tayo. Ayun o, may nagbabarilan. So ito nga, dito kami magpapasko kasi walang biyahe. Di ba? Hindi ka naman talaga. Dito ka naman talaga magpasko eh. Dito talaga kami magpapasko. Ilang buwan. Ma, ano ayaw ulit? Kamu. Sa mga nakakilala sa akin, tulungan nyo na ako makauwi. Wala ako pamataan. Pag sinabidyo namin, parang maut na kami. Panoorin. Pauwi na kami. Huwag nang eh. Pag-skip yung ads. Pumasahin na kami pauwi. Basag. Ayun guys, basag ang cellphone niya. Tanga-tanga. Ayun, nagbabarilan din oh. Ayun guys, nakalagay sa signage. 30 kilometer each. Ibig sabihin nun, 30 kilometer na lang para sa house namin. Ay, yung baboy nila, para aso lang. Baboy sila din. Ito yung baboy. Ayun guys, nakalagay sa signage. 30 kilometer each. Ibig sabihin nun, 30 kilometer na lang para sa house namin. Ay, yung baboy nila, para aso lang. Baboy sila din. Ito yung baboy. Hello guys, nandito na kami. Hello guys, nandito na kami. Malapit sa bahay. Ito sabi ko sa'yo, rambutan. Oh, rambutan. Puno na rambutan. Tapos ito, Ito siguro sa Shopee na yung pinag-order. pinapagawa yan eh. Mangustin. Dahil bunga. Okay, dahil bunga. Ikot ko ha. Technique. Ano, dahil bunga ng mangustin. Ano, Kahit videoan kita rito sa mangustin. Ano, mga bunga. Dahil bunga. Tapat lang ang bahay.